today um, hindi tayo magluluto pero ang gagawin natin isa sa mga gusto kong ginagawa aside sa pagluluto is gardening so mag uh, ipapakita ko sa inyo ang aking uh, mga ginagawang uh, pagtatanim sa ano recycled materials lang So, para hindi masyadong magastos. So, eto yung aking, eto yung aking mga seedlings na itinanim sa recycled materials. So, dito meron akong um, Chinese Kangkong. So, yan siya ang Chinese Kangkong ko. And then, nandito, eto naman yung uh, sweet basil. Tapos, another sweet kangkong, another uh, kangkong, Chinese kangkong. And dito, mayroon akong itinanim na ampalaya pero hindi pa siya nag-sprout. And, so, ang napapansin nyo guys, ang ginamit ko dyan, uh, recycled materials, eto yung ano ng tray ng itlog. So, kalahati nun, pinutol ko lang, tapos dyan ko itinanim yung aking uh, seedlings. So dito, ito naman yung aking uh, cherry tomato. So ito guys, 3 days lang ito pero nag-sprout na siya kaagad. Um, so ang bilis ng ano niya, sprout ng sprouting niya. So kasi mas magmas uh, bago yung seeds kasi. So kaya mabilis siguro nag-sprout. Ito naman dito, uh, wala pa akong nakikita nag-sprout pero ang nakalagay dito guys, uh, uh, pepper yung bell pepper. Ito naman dito, ito yung aking spring onion. So, mapapansin nyo, meron na siyang maliliit. Ito, meron siya dito dito, meron siya maliliit. Ayan, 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 nag-sprout na siya pero maliliit pa siya. So, itong ito, sabay ko siyang itinanim. Ito, maliban dito, maliban dito, itong lima na to, Tinanim ko siya nung May 1st. So, nag-sprout siya kaagad ng today, 8 days na niya. So, yung Chinese kangkong, mas mabilis. So, yan na yung kalaki after 8 days. And then, ito. So, ang basil, sweet basil, yan siya. And, ano, tumubo siya pero ayan, na yan o. Oh. Medyo, medyo malaki naman na siya. Kaya, yan yung ano. So, kung gusto nyo guys, kahit na, ah, uh, maliit lang ang ano up sa ano uh, lalagyan niyan lang ang gagawin niyo so kung gusto niyo talagang magtanim madali lang naman um, kasi ako talaga hili ko lang talaga itong gawin kaya nagagawan ko ng nagagawan ko siya ng paraan so um, nasa apartment lang kami nakatira pero ginagawa ko talagang uh, makakaya ko para makapagtanim para stress reliever na rin yan. So, ito pala dito mapapansin nyo, wala na siyang laman at saka medyo magulo na siya. Yan siya na part itong apat na to kasi ang nakatanim dyan, yung uh, string beans na kalilipat ko lang today. So, nilipat ko na doon sa medyo malaking pot para mas uh, doon na yung permanent na tatanon niya na, na doon na siya lalaki. Okay, so ayan, ayan siya. Yan lang. Tas babalik uh, ako guys mamaya pag si ano, papakita ko sa inyo kung saan ko nilipat yung aking uh, ibang tanim so okay see you later okay, so babalik na naman tayo so, eto yung ano ko yung seedlings ko ng aking pechay so kung mapapansin nyo kukunti na lang siya kasi nilipat ko na yung iba dun sa mga permanent na Uh, saan sila dun sila palalakihin kaya yan na lang, kukunti na lang na iwan so, so saan ko sya nilipat guys sa recycled materials na sinasabi ko so dyan sya, yan sya so ayan, mapapansin nyo yan so ang gina ginawa ko guys um, so ito uh, isang ano uh, empty bottle tapos pinutol tapos yan dyan ko siya nilagay nilagyan, yung kalahati nilagyan ko ng lupa tapos binutasan para na uh, lalabas yung mga roots roots nila and then papansin nyo yung water niya medyo blue so medyo blue yung water kasi uh, may nakalagay kasi dyan na hydrophonics nutrients so uh, may ano din siya may string may string sa ilalim ginagawa ko kasi dyan para magiging self-watering siya so hindi kailangan ng mag-water every now and then so ayan yan siya so yan so yan yun so ayan kung may tanong kayo guys let me know mag-comment lang kayo sa video na to so ayan siya yun ang ginagawa ko napaka simple ayan, ayan yun yun So, yan yun. Yan. Meron din ako dito sa isang side. Kung papansin nyo guys, ito, itang isang side na to. Papansin nyo, hindi siya, kukunti lang yung water at saka hindi siya blue. Wala din siyang string sa baba. So, hindi yan siya self-watering na may, may, ano, may string na kagaya nung uh, yung isa. Pero magiging self-watering din siya kasi pag dumami na yung tubig at nakarating yan siya dito sa ano niya sa dito sa tip ng ano ng bottle, so magiging self-watering din siya. So ayan, tinanim ko siya diyan. Medyo malaki yan siya, malaki na siya guys. Itong tinanim ko lang itong mga to ah uh, nung May 1st din, so 8 days na rin siya. So medyo malaki na siya sa 8 days. Ayan, medyo happy naman sila. Sana lumaki pa sila. Ayan, meron din ako dito guys, aside dun sa aking pechay, meron na ako, ako ditong tanim na parsley. So, ayan, meron din akong herbs. So, kaya yeah yan kaya pag uh, kailangan gumamit ng ano ng uh, mga herbs meron akong dalawa dito ngayon so meron akong parsley kasi mas mahirap, mahirap kasing uh, bumili ng ano ng sa bumili ng sa stores sa supermarket tapos hindi mo naman nagagabit na kaagad lahat so masisira lang siya so mabuti na yung may tanim ka para anytime na kailangan mong gumamit puputol ka lang dyan. O, oh, diba? Ayan. Ayan siya. Meron din akong cilantro. Ito, cilantro naman to. Uh, medyo malaki na siya, guys. At bushy. Kasi matanda na kasi. Ayan. Magtatanim ako ng bago para mas maganda yung dahon. Pero nagagamit pa naman siya. Ayan. Inaantay ko lang yung ano niya, seeds niya. So mapapansin nyo, nakikita yung sa video nakikita yung mga uh, bubong ng mga mga bahay kasi nasa fourth floor kami. So maliit lang talaga tong aming area dito. At saka dito naman guys sa baba nitong aking mga petchay, may nilagay din ako mga bottle din. Then ito, ito, kagagawa ko lang, ginagawa ko lang siya. At tapos ko lang nito. Ang tatanim ko naman dito 'yung aking uh, pinakita na seedlings ng uh, kangkong. So, 'yan siya, self-watering din siya, guys. So, 'yan. Katatapos ko lang. So, baka bukas ililipat ko na 'yung aking mga um, Chinese kangkong 'yan, uh, hindi pa kasi medyo, medyo alanganin pa kasi siyang ilipat baka ma baka hindi siya mag-survive. So, ayan. Ayan siya. Meron din ako dito, guys, na lettuce. So, ay, mayroon akong, uh, ang variety nito is Lolo Rosa. So, yan siya. Lolo Rosa variety. So, uh, yan, yan. Ayan, napaka malaking bagay at saka tulong guys na hindi mo na kailangang bibili-bili at saka napaka organic pa niya kasi ayan, itong, pet, uh, yung, itong lettuce na to hindi ko talaga nilagyan ng kahit ah uh, konting ano, yung uh, fertilizer ayan siya so ilang beses na akong nakakuha dito eh so anytime na nagagamit kami ng lettuce kukuha lang kami dito ng ano isang dahon ayan pinuputol namin yung daon diyan ayan so naka ilang beses na akong nagbawas dito dami pa din niya may binigay na rin ako marami pa rin siya ayan so meron din ako dito spring onion. So, yung spring onion ko, guys, oh, ang oh, laki na niya. So, napakalaki na niya. Um, kasama namin siyang itinanim sa um, lemongrass. So, yung lemongrass medyo nagstart na siyang lumago. Sana lumago pa. Kasi yung spring onions ang nabataba na nilang dalawa. So, anytime pwede na yan siyang i-harvest. Ayan. So, meron din kami ditong pepper. Pepper yung siling haba na para pang sigang yan katatanim lang din yan yun siya diba, kung gusto yung ano magtanim guys madali lang naman uh, kailangan lang talaga ng tiyaga so pero pag gusto nyo talaga nagagawa nyo ng paraan kaya kasi pag ginusto maraming paraan, di ba? So ganyan. Kung may mga tanong naman kayo, guys, may mga tanong kayo, uh, as I've said, mag-comment lang kayo below. Um, gusto niyo ng ano? Gusto, gusto niyo ng tulong paano ko ginawa? Paano step by step? Uh, gagawin ko rin ito minsan sa ibang video ko para ma-share ko din okay so for now uh, dito lang po tayo hanggang dito na lang po tayo So we'll see you next time. Okay. Yeah. Okay. Bye-bye for now.